Hello mga kamami, muli po akong nagbabalik at ito naman po ang aking panibagong isi-share sa inyo kung paano ko po i-fix ang aming granite tiles. Yung hagdan kasi namin natanggal yung isang side ng sidings ng steps, so I'll try my best para ma-fix ko siya sa aking pamamaraan na natutunan ko sa aking mga panday dahil nagpaturo talaga ako since sila ay mga malalayo ang mga lugar. Simple lang ang gagawin, i-mix mo lang yung dalawang epoxy na yan and then lagyan mo ng konting tinted color para kumulay siya and then mix mo siyang mabuti. Isa sa mga dapat gawin linisan yung mga surface na yan, alisin yung mga labis-labis na dating semento sa granite para kung ikakabit siya hindi magiging bulky or lalabis yung granite. Siyempre didikitan ulit siyang panibago. And then bago siya ikabit, kailangan i-match-match pa muna yan dahil baka mamaya hindi pala yun ang magkatugma. Pag naidikit na, nilagyan na ng pandikit, mahirap din. So, kailangan siguraduhin na magiging pantay ang pagkakalagay at saka talagang yung bawat dulo na yun ang magkadugsong para mas maganda dapat. Magpapantay pa ang mami. Ganyan lang naman yung paglalagay ng epoxy na yan. Medyo i-flat lang natin para hindi siya tumbok. And then, lahat ng part kung maaari madaanan para malagyan. Para siguradong pag ikinabit na natin matanggal man siya siguro matagal na uling panahon. Bumigay na si Hagdan sa hirap ng kanyang mga pinagdadaanan. Ikaw ba naman ang apakan araw-araw? Ewan ko lang kung hindi ka pa bumigay. Yan ang hugot ng aming Hagdan. Bow! Paano yan tinawag sa Cristina? Hindi ko alam Nakita ko na lang yun nabiak. Nakalaglo. Ako din na mag-upstairs ako. Nakita ko to. Nakita ko itong siyang siwa. Kaya nagawa ka. At nagre-record ka. Kasi walang makuhang panday. Kaya ako na lang. Mabuti na lang, marunong ang mami. Alam ng mami yung gagawin. Namatay na yung tatay mo? Yes. Saan? Namatay, nahulog sa tricycle. Kaya ikaw huwag ka malikot sa tricycle. Yung nanay mo? Natake. Saan? Lola mo yun. Hindi nanay ko lang ha. Lola mo. Yung koko? Koko? Dahil kasi gusto mo tingnan yung mga skills mo. Para Para pang kinyan sila dila ha. Pwede din sila gaya sa'yo. Kaya pala nag-record ka ng another video.
sa YouTube. Hindi, papakita ko kay Daddy para alam niya ako kung gumawa. Para Ano mo matuwa lang sa siya. YouTube. Tapos, ano yun mo? Tapos, masasyak siya. Bakit? Bakit masasyak si Daddy? Dahil ko sa hindi yung interest. Yung parang Na-impress. O nga naman, ang galing naman ng aking apo. You know how to say impress. interest. Ito black. Zero. Alis kayo dyan, oh. Dami kong black. Alis, alis. Ikaw ang alis. Lakad kayo sa baba. Naiirita ako. Alis, alis kayo dyan. Lakad sa baba. Dali. Alis. Impress yan si Daddy. Alam ko. Alam ko impress yan si Daddy. Why? Kasi natuto mo niya niya go video. Go. What do you say? Sabi niya, patutuyin pa yung magdamag. Yan. Ito yung kinabit ko kahapon. Okay na siya, matibay na. Ikakabit ko naman ngayon yung pangalawang naputol. So, ayan na siya. Nilalagyan ko na ng epoxy. Para maging kakulay siya ng granite ko, nilagyan ko siya ng tintin color na black lamp. Lamp black pala. Ayan. Para sa kaalaman po ng iba, natutunan ko po ito dahil sa nung ginagawa ang bahay namin, ako lang ang nag-intindi, kaya lahat ng ginawa dito sa amin, nalaman ko at na-discover ko na itong mga simpleng ganito pala ay kaya kong gawin. So, inalala ko lahat yung mga ginawa ng mga panday ko at una-una, palibasa, wala kami mga lalaki dito. So, yung mga bagay na ganito ay kusa kong itinanong sa kanila kung paano ko i-repair if in case na mangyari yung ganito. Kaya, alam ko na ngayon. So, meron silang iniwan sa akin na improvised na clamp na in case na need ko siyang i-fix, ay itong gagamitin ko para hindi siya mahulog. Actually, ito ay madami. Hindi ko na alam kung nasa ng iba dahil sobrang tagal na po. Itong tiles namin,
10 years na ang bahay namin. So, ngayon lang ito nangyari sa amin. Siguro dahil madalas na sasabi kapag ang mga bata ay naglalaro, ayan, hindi maiwasan na matanggal siya. Pero so far, ito pa lang ang nangyari sa aming tiles. Wala namang iba pa. Simple lang naman siyang gawin. Kayang-kaya natin. Kahit tayo mga babae, kaya natin ito. Yung epoxy kasi partner yan Kapag hindi mo pinag-combine yung dalawang epoxy, hindi naman sila talaga magkakaroon ng dikit. So, itin ko lang siya, sayang. Then, stay mo lang siya ng overnight. Huwag mo siyang pagagalaw o huwag mo siyang gagalawin. Kasi parang nakapit siya. Matibay na. Pag nabukasan. Tulad ngayon ganitong mga panahon na pandemic, medyo mahirap kumuha ng mga magagawa. Kaya kailangan yung mga simpleng bagay na ganito, siguro naman ay pwedeng-pwede na nating alamin at kayanin. Kasi hindi naman talaga mape-perfect ng bawat manggagawa, mga tile setter ang pagkakabit, lalo na sa ganitong klase ng hagdan na medyo matrabaho. Kasi isa-isa lang ikakabit yan, puputulin, gagayatin. Pagka nakafix na siya, matibay na, saka ko lang siya lalagyan ng ground. Saka na lang siya lagyan ng ground pagka matibay na. Yan, ikakabit ko na po siya. Since mahaba siya, medyo mahirap i-fix. Yan. Bigat kasi ang tiles. Kaya kailangan i-fix talaga. Yung gap na yan, pagka okay na, saka ko siya lalagyan ng grout. Pag okay na. Ito yung improvised na ginawa ng panday ko dati. Mahirap siya ikabit pero kayang-kaya. Okay. Yan. Hindi siya makasabit. Ganyan lang po natin. Iwanan ko lang yan magdamag. Then, okay na yan. Ang kulay ng epoxy ay pink and some parang dirty white. So, para mag-match yung color niya sa granite na ginagamit mo, alat ka lang ng pwede mong i-mix sa kanya na color na hindi mo paglalagyan. Medyo messy siya, pero kaya siyang alisin ng tubig. Huwag siya ng tubig.
Yan yung mga technique na natutunan ko sa aking mga panday. Since sila ay mga babait naman. At talagang tinuruan nila ako mag-fix ng mga ganyan bagay. Kasi malalayo sila, taga mga rom-rom kasi sila yung mga gumawa dito sa amin. At alam nila na mahirap silang bumalik. Almost 10 years na ang bahay namin na ginawa nila. So, wala na akong connection sa kanila. Kaya medyo malabo nang makarating pa. Matukoy ko pa sila kung nasaan sa ngayon. Pero thankful ako kasi kahit paano, marami ako natutunan sa kanila. Ayan. Tapos na po ang pagkakabit ko. Bukas, tatanggalin ko yan pagkatapos. I'm ready.